Lazada versus SHEIN. Excited na naman tayo ngayon dahil magbubukas tayo ng aking parcel. Ayan. From Lazada at SHEIN. Ayan. Etong Lazada na to, last December ko pa to in order, guys. 12/12. Dumating siya no January 5 yata yun. Paano masabi? Akala ko wala na siya. So, sabi ako na lang. Mga crop tops ito. At ito naman SHEIN, isang linggo mahigit. Ayun, bago siya dumating. Kaya sinabay ko na lang silang dalawa. Buksan natin, compare natin kung ano yung mga packaging na lang tayo mag-compare para makita natin kung ano, sino yung bongga. Ayan. At guys, baka pwede naman palike naman ang aking videos. At doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman. Ayan. At paki-bill all nyo na lang din po para ma-update naman kayo sa mga bago nating vlog. Ayan, maraming salamat po. Eto na nga, mag-o-open na tayo. Dahil naunang dumating sila sada. Ayan. Una natin siyang buksan. Dahil yung binayaran ko dito is 1,085. Bali, 3 piraso lang siya, guys. Baka magupit yung hindi kasang magupit. May pinkalish. Eto na siya. Ayan. O, isa-isa naman siya nakabayad. Ay, parang ziplock siya. Oo. Naka-ziplock siya. Siguro, galing ko sa ibang planeta. Naka-ziplock pa siya. Oo. Bongga. Tingnan natin ang ating crop top. Ay, Diyos ko. Pero na yata ito. Hindi ko kakayanin ito. Ginagawa mo. Ayan, oh. Parang bra lang siya, oh. Diba? Ang ganda na brand. Ganda siya. Ayan, isa. Ziplock na siya, ha? Hindi galing sa mga. Kaya siguro siya natagalan sa ziplock niya. Ay, charay, oh. Kadikadena na, oh. Diba? Nakakadena siya. Ang ganda niya naman, yan ang mga mabulo sa labas. Alam naman nila ang tatrapat siya. Ganyan. Ginagawa mo. Dalaman pagkaisuot natin ito. Yan. Ang pangatlo, pink pala yun. Nakalimutan ko na itong mga orders ko kasi dahil na, isang taon na mahigit. Ay. May balak mag-minorate ang lola nyo. Rice din siya. Pink pala yun. Ginagawa mo. Ayan. Ayan si Lazada. Thank you so much, Lazada. Ganda. Ganda. Ito naman si SHEIN ang ating Lazada. So, siyang dumating. Ang binayaran ko dito is 1,245. Wala nakalagay ko ilang items. Nakalimutan ko.
diba? Mas bongga ang kanilang packaging. So, ano nakalagay talaga ang pangalan nila? Oh, ayan po. Oh my God! So, ayan na. Wow! Lahat meron. May resibo. In-order mo, may mga ganito. Oh. Ayan po. Ang ganda ng packaging nga, fairness. Ay, lima pala po. Tamo, diba mas mura pa ng mga LAZADA, ilang 3 piraso lang. Kaya natin, ano ba to? Ayan. Green grass at home. Ayan, Ginagawa mo. Yan. Maganda siya. Susunod. Ay, meron ako pang tulog yata ito. Disco, ganyan lang siya. Kakatabi pala din sa likod. O. Ginagawa mo. So, ang kaguluhan ko. O, diba? Ganda. Colorful pala yung na-order ko ito sa SHEIN. Trinay ko lang naman po kasi ng aking doon siya nag-order sa SHEIN. Maganda daw talaga ang packaging. Tsaka yung mga tela niya maganda. Oh, promise. Ay, naku, ang ganda. Kasama siya. Diba? Kwintas pa yan. Oh, medyo yung in-order ko at parang large siya. Ito. Medium na. Malaki lang talaga yung medium nila. Kaya ganito kasi ikakabit siya dito sa blouse. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hope. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hope. Cause I can't move on till I let go. A nice road to feel. I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so Amaze ako dito sa ano niya, lagayan niya. Oh. Naku, sa naging turing pala. May benefit siya. Oh. Ito pwede ito naman lang para oh, ayan. Sinatag. At ang huli.
packaging. Ngayong mga oras na ito ay SHEIN. Ayan. Wow! Lagayan nila. Ito lang kasi sa LAZADA. Pero hindi na siya backfold. Kayong ano. Yan lang. Ito. Malambot. Oh my! May nakatak nila. May pangalan talaga sila. Ay na pong humusga ha. Ay na humusga kung sino ang panalo sa kanilang dalawa. Thank you so much, LAZADA. Maraming salamat din, SHEIN, sa iyong mga pag-gold dyan at mga colorful na mga cake. Ayan. Thank you so much po. Thank you. Ang ganda-ganda talaga, promise. LAZADA, ganda na ng ano mo. Ang ganda ng packaging mo rin. Silver naman sila LAZADA. O mga silver. Pagdating kay SHEIN, mas mayaman. Gold talaga. Oh, sino ka dyan? Charot.